Welcome to Yaney TV, DIY craft ideas. Please don't forget to subscribe, like, and share. Hi guys! So welcome po sa aking new project at ito ang ating gagamitin. Maglalagay kayo ng resin, make sure nyo guys na walang space. Dapat meron siya bawat sulok kasi pag merong space, yun nagiging cause ng pangit yung kinalalabasan. And make sure na walang bubbles kasi yung bubbles din ay nagiging reason kung bakit hindi maganda yung nagiging outcome ng resulta natin. So, yan ang ginagamit ko din na pang tanggal ng mga bubbles. So, pwede rin kayo gumamit ng brush. So, ayan. Maganda pala yung ginagamit kong resin guys. Kasi na nag-start ako, nag-try ako ng ibang resin and epoxy. Kaya lang, nag-search ako, meron siyang harmful sa lungs. So, kaya kapag gagawa kayo ng ganitong project, make sure use a proper attire like mask. And hindi ako gumagamit ng glove as you can see guys kasi pag gumagamit ako ng glove hindi ako comfortable and hindi ako makakilos kaya mas gusto ko yung kamay at sobrang safe naman yung UV na yun although medyo itchy siya kapag lalo na sa mga sensitive na skin. So advice ko na prepare ko sa inyo na gumamit kayo ng gloves. But ako kasi, hindi kasi ako makapag-focus kaya no choice ako. Kundi, after nyan guys, naghuhugas ako ng maayos para hindi mamate. But yeah, depende kasi yan sa allergy nyo. Kasi ako guys, sobrang sensitive ng balat ko. So, kaya kung may allergy kayo sa mga balat, make sure naka-proper attire kayo. And as you can see guys, yung mold na ginagamit ko na yan, medyo expensive siya to be honest. But kung bibili kayo niyan sa Shopee, itaon nyo na naka-sale sila. Kasi kung hindi, napakamahal po ng mga mold talaga na paggamit sa resin. But yeah, it's worth it naman kasi maraming bumibili, so mababawi mo naman siya kung gagamitin mo siya sa business. And ito napili ko kasi may nag-request kung paano daw pa ako gumawa ng mga nail art ko. So, as you can see, napakadali lang po kasi sa bibili ako mahal. So, ito, pwede kang pumili any color, any sizes, and yeah, and I guarantee you guys is same, maganda, and pwede kayong gumamit ng ibang color. It depends po sa inyo kung ano gusto. But ito kasi yung prefer ko, mas makintab, mas maganda. But make sure guys, wala kayong bubbles para maganda yung outcome. So, 60 seconds, ayan, gumamit ako ng UV light. At binaligtad ko siya. So, 60 seconds para mas matigas. Kung malambot, ilagay nyo ulit sa UV. UV light para mas matigas, much better. So, ako kasi, ang ginagawa kong technique, as you can see, tinatanggal ko siya after 60 seconds. Pero yung iba malambot, yung iba matigas. But, kung malambot guys, pwede nyo naman
ilagay ulit sa UV light. So, yeah. May mga iba na pala ako na-try bago ko tinry yung color niyan. Mas madali na lang gumawa ng video. May iba't ibang sizes siya. Yun yung gusto ko dito sa mold na to. So, meron siyang small, medium, large, and extra large. It's depend kung anong gusto mong gamitin color and design. Marami siyang iba't ibang klase ng design, guys. Makikita mo siya sa next upload ko, guys. Yung ibang klase ng mga design ng molds ko. Kaya, please don't forget to like, subscribe, and share. At kung nagustuhan mo to, please comment down below. So, as you can see, tapos na. Pero, may mga part na malambot. Kaya, sasalang ko ulit siya for another 60 seconds. And yeah, there you go. Ayan na, kompleto na po at matigas na po ang ating flower. Tapos, ayan yung aking nails. So, papakita ko sa inyo yung aking paano ko ginagamit yung paano ko mag-design ng nail art. So, gumagamit ako dito, guys. Ayan, as you can see, gumamit ako dyan ng nail art glue. Ayan, nag-try ako ng black. After na white, ito yung black. So, yan. Sobrang kintab niya. Yun ang pinaka-gusto ko. Sobrang na-highlight yung color. Pero kung ayaw niya naman, pwede naman kayong gumamit ng ibang pang-color sa nail art nyo, guys. Guys, sana nagustuhan nyo ang aking video. Ayan, gumamit ako ng nail glue. Ayan, so nag-try ako na another white for another design. As you can see, mga ano siya, point lang, so mga ganyan design lang din na ginagawa ko for nail art. Pwede kang gumawa ng another design and another color, depende po sa inyo. So, yeah. You can try it at your home, guys, kung gusto nyo mag-try ng mga nail art. So, you can follow the instructions of my videos and sana na-enjoy nyo yung video ko, guys. Thank you so much and God bless you all.